Ito yung butas guys, ang laki. Lumabas din yung sealant nya. Medyo kalbo na rin kasi yung gulong natin oh. Ito, laki ng butas. Bali ngayong araw guys, pupuntahan sana natin si si Jake TV. Kasi may daw siya, may tutulungan daw siya isang tao. Papaabot sana siya ng konting tulong. Ang problema, papunta na sana ako kay Jake TV. Ito naman, naplatan ako. Ito, hindi ko alam kung asa na si Jake TV. Nag-message na ako sa kanya Ito sa may gasoline station. So to, Petron Mindanao Avenue. Aplatan tayo. Hahanap muna tayo ng ang pwedeng mag-repair nito. Ito yung butas guys, ang laki. Lumabas din yung sealant nya. Medyo kalbo na rin kasi yung gulong natin oh. Ito, laki ng butas. Mahalaga matulungan natin si motherhood. Guys, medyo hindi natin inabutan si nanay dito. Ito daw yung sabi ni Jake TV, nakapwesto diyan. Araw-araw daw nandiyan yun. Kaso ngayon siguro siya, umuwi kaagad siya kasi medyo makulimlim, parang uulan Kaya umuwi na siguro si nanay. Dito hindi natin na ibigay yung konting tulong na ibibigay ni Jake TV. Ito si Jake TV. Minsan daw sabi niya nandito lang si nanay nakapwesto. Minsan naman doon sa kabilang kalsada. So sa susunod, babalikan natin. Sana maaga siguro kami pumunta para maabutan namin si nanay. So yun guys, yun lang muna sa ngayon.